What's up mga tol? Bago tayo magsimula ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell na all para mabigyan ko kayo ng isang chess ebook. Ito i-flash ko po ulit ang mga books na meron ako tapos piliin niyo ang gusto niyo. Okay guys, start na po tayo. pag aaralan po natin ngayon ang opening surprise sa Petrov's Defense. E4, E5, Knight F3, Knight F6. Ito yung initial position ng Petrov's Defense. Bali, magkikita natin na symmetrical po yung kanilang setup. And ang Petrov's Defense, tinatawag din pala itong Russian game. So, Knight takes E5. D6, by the way po um after knight takes e5 is hindi na po pwedeng maging symmetrical po dito kasi kapag ka, pinilit ng black knight takes e4 ang mangyayari dyan ay queen e2 queen e7 queen takes e4 so dito pansamantalang lang na one piece po yung black pero mas lalong hindi pwedeng maging symmetrical dito kasi pagka kinain pa ng black yung knight sa e5 is magiging queenless po siya. So, ang gagawin ng black dyan ay D6, D4, F6, F4, Knight D7, and Knight C3. Yung Knight C3 po dyan, hindi lang po siya basta development, kundi support din, support din po siya sa kanyang Queen. Kasi kapag ka kunwaring nag careless move dito ang black kunwari nag h6 sasamantalahin na po yan ng puti. Gagawin niya dyan ay knight takes d7, king takes e4, knight takes e4, and then king takes d7. Dito hindi na po ito mahirap ipanalo kasi lamang na po ng isang pyesa yung puti. So, yan yung mangyayari kapag ka naging symmetrical pa din yung tira ng black dyan. Kaya ang tira dyan ay D6 lang. So after D6, eto na po yung surprising move ng white na knight takes, knight takes F7. Ito yung tinatawag na cook train gambit. So kung titingnan natin, similar din po siya sa pride liver attack. So dito after knight takes F7 is may threat po yung white sa queen at yung group. And then ang plano talaga ng puti dito ay magkaroon siya ng pawn majority sa center and then i-expose po yung black king which is yun talaga ang gagawin ng black kasi pag hindi niya kakainin yung kabayo siya yung mawawalan so king takes f7 and then d4 ayan na nga yung pawn majority center pero yung e4 ng puti ay hanging ano bang gagawin dyan kapag anong mangyari dyan pagka inain ng black So kapag kakinahin knight takes e4, ang dapat mo dyan ay queen h5, queen h5 check and then king e7. Ano bang mangyayari kapag ka nag king g8? Siyempre ang ay mamamati lang naman yung black. Ang tira dyan ay queen d5. After queen d5, bishop e6 and then queen takes e6. So mate na yan hindi na kailangan pagka -interesan pa yung kabayo dyan. Paano naman kapag ka naging G6? Uh, pagka nag G6 is queen D5 and then eto na yung time na pagkaka-interesan mo yung kabayo. Kaya ang move dyan ay King E7 and then after King E7 is Queen E2. So ang queen e2, ang gusto niyang mangyari kasi dyan ay rinoprovoke niya yung black na mag d5. At bakit ba kasi kapag ka nag d5 yan? So kapag ka nag d5, merong malakas na bishop g5. So yan, tapos na yung boxing pagka nag bishop g5 yung puti dyan. Kasi makikwinless na po yung black. And then hindi pwedeng kainin ng knight yung bishop kasi ma-open check siya. Kaya ang tira ay king f7. And then after king f7. So dito babawiin mo na yung sinacrifice mo na kabayo kanina sa f7. Ang tira dyan ay queen takes e4. And then queen e7. Dito naman nag queen, e, nag -queen e7 yung black. Sa tingin ko gusto nyo nang isimplify yung laban. Tapos in the endgame doon na siya mag draw Although is, isang pawn po ang lamang dito ng kote Pagkaganyan naman, nag queen e7, ang move dyan ay bishop c4. After bishop c4 is bishop e6. Paano ba ang gagawin pagka nagking e8? So, after king e8, meron lang queen e3. So, ang purpose naman queen e, ng queen e3 ay para pagkonektahin connectahin yung pawn dito sa f-pawn. Ito, f e3 and then f e3. So para makabuo ng center pawn yung puti. So ang tira ay after bishop c4 is bishop e6 and then may malakas na bishop g5. Hindi kasi pwedeng kainin yan ha. Kapag kakinain yan, kunwari queen g5, merong queen e6. Yan takes e6 na mate na siya. So after bishop g5, ang tira dyan ay pwedeng queen d7. Pero meron kasing queen f5. So yung queen f5, queen f5 check, um, kailangan ng king na umalis na. So kailangan niyang pumunta somewhere in e8 or g8. So kung nakarik pumunta siya sa e8, ang susunod na move naman dito ay bishop takes e6. So dito sobrang delikado na yung position ng white ay ng black dito. After queen moves like queen c6. Sunod dyan ay queen f7 na. So ayan, mate na po siya dyan. So yan po yung laman ng knight takes e4. Kumbaga kumagat siya sa plano ng puti. Nag knight takes e4 siya. Paano naman kapag ka nag queen d7 ang black dito? Ayan. Queen d7. Bishop c4. King e7. Knight c3. So this time, nagsuporta naman yung white dito para ma-maintain yung center po niya. After knight c3, h6, sa tingin ko yung h6 dito am, um, ito yung move para malimit yung activity ng dark bishop ng puti na in the future eh baka pumunta kasi dito eh yan so ang pagka magde-develop na yung puti ng kanyang dark square bishop hanggang dito na lang yan sa f4 na lang so after h6 ang ginawa ng puti naman ay h3 so ginaya lang queen c6 this time ang black naman ay kumakounter. Pero ang ginawa ng puti dito ay nagsuporta lang kaya nag queen d3. Oops. Nag queen d3. Queen e8. So after queen e8 is e5. After e5 ay may tatlong move dito ang black meron siyang knight e 7 d e5, or knight fd7. So, unahin natin yung d e5. After d e5, syempre, d e5 din. Knight fd7, f4. So, napakaganda yung f4 na move dyan kasi inalakas lalo yung e5 po. And then, open na kasi yung e 5 eh. Kaya, magandang i-push yung e 4 e e, phone, e yung phone na iyan e so after f4 knight b6 bishop b3 so hindi masamang umatras queen d7 queen g3 dito am um, nagdecline yung white ng exchange kasi lamang siya dito eh kaya kapag ka lamang ka huwag ka exchange ng queen queen g3, knight c6, bishop e3. Nag-bishop e3 para makalabas na din yung rook. Knight d4, rook d1. Ay na nga c5 and then knight e2. So yung idea dyan is para makapag c3 yung puti. So yan yung laman ng d takes e5. Ano naman kapag uh, nag-knight fd7? Knight F7 Knight D5 check So yung Knight D5 is napaka-powerful kasi hindi pwedeng pumunta yung King sa F7 kasi makakain lang siya sa C7 and then makukuha yung rook or yung queen Kaya obligado yung King na mag-king D8 After King D8 is F4 So yung F4 naman ang um, next na pupuntahan niya ay sa G6. Tapos magtitread siya sa rook H8. After knight F4, knight B6. So, syempre nag-counter din yung black. Knight G6 ay na Knight takes C4. Knight takes H8. So, nakabawi siya tapos quality pa. Bishop E6. Knight G6. Knight B6 and bishop f4. So dito, sa tingin ko kahit na lamang ng isang pyesa yung um, o oh, tama, isang pyesa is mas maganda pa rin yung posisyon niya or yung pwesto ng puti dito tapos makapagkasal pa siya ng either kingside or queen side. Kaya ako nasabing mas maganda yung pwesto ng puti, puti dito kasi yung king, yung black king is exposed na. So, hindi na mahirap para sa black sa para sa white para laruin ito so tignan naman natin ang knight h7 after after e5 is knight h7 after knight h7 is castling lang so may simpleng castling and then may follow up kasi itong f4 or bishop f4 para mas lalong maganda yung center pawn ng puti dito. After castling, king d8. So nakaramdam siya na may paparating na rook e1. Ayun na ngayon, rook e1, knight d7, bishop f4. Grabe naman to. So napakatibay ng e5 dito. After bishop f4, d takes e5. After d takes e5, d takes e5 din. So dito, itong, d, itong e5 ng puti ay napaka-unstoppable kasi hindi siya pwedeng kainin ng kabayo or yung queen. Pagkakainin kasi ng kabayo, open check yan. Pagkakainin naman ng queen, syempre lugi. So, ayan po yung laman ng knight h7. And then, yan po yung mangyayari kapag tumira yung black ng 27. Ayan. Okay po. So, sana may natutunan po kayo sa Cochrane Gambit. Ito po, meron lang po akong ipapakita ang interesting move ng black. Na kapag ka, alam niya rin yung Cochrane Gambit, ito yung ititira niya. Tapos kapag ka yung puti at ginagamit mo ang Cochrane Gambit, dapat mas lalo mong alam yung interesting move ng black na C5. Ayan yan po yung counter ng Ukraine Gambit. Kasi kapag ka nag-C5 yung kalaban mo, and then kinain mo, nag-detect C5 yung puti, meron kasing Queen E8 na kung saan yung E4 ang ipipressure naman. Yan. May pressure yung Black Queen. May pressure yung knight sa E4. And then, meron pa pong future na D5 yan eh. Yan so dapat yan yung alam ng puti kapag ka gumagamit siya ng Cochrane gambit. So sana may natutunan po kayo sa opening surprise sa, sa Petrov's defense. Maraming salamat po. Mm -hmm.